Diha sa Espiritu sa kamatuloran. Nagasimba ta sa Diyos, hallelujah. Nasabihin ka na ng suyon na nato matsagaan ang iyong presensya. Kaya di na po nga ang ako may rabel. Mamunahan ka niya mga suyon. Dahil ang dahil ako ay pataas sa pangalan sa Panginoon. Dahil ang dahil, hallelujah. Ako may gawin ako Panginoon mga suyon. Praise God. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Lahat sa Exodo, mga Exodo, Kapitulo 14, versikulo 10, hanggang sa 15. Muna ko din mga Exodo na kitang tanan, ang mubasa ni ini mga Exodo. Praise the Lord. Hallelujah. O dili na isod mga igsuonan ay ako naman makita mga igsuon first diha sa ato ang TV screen mga igsuon. Hallelujah. Okay? Exodo Kapitulo 14 versikulo 10 hangtod sa 15. Palihog dunganan nato sa pagbasa. O sa pagiguro ni Parao sa ilang mga mata, nagkaroon ng mga Ehiptohanon na nagsunod kanila o nahadlok sila pag-ayo.